start our cooking. Bawang. Next our chicken. Curry powder. And then, let's put our sibak. Wala tayong gata, kaya ibak ko lang po ang substitute. And half of the can.
ng sabaw. Let's wait for it to cook. Tatakpan po natin. Here's our chicken curry, Filipino style. Looks yum. Haluin lang ng konti. Pag nag-reduce na ng sabawan din, okay na po. Nag-add lang ako ng konting asukal. Our curry chicken, Filipino style.